So ngayon ay meron tayo ditong pusit sa ating harapan. Ayan. So kukuha lang ako ng isang lagayan. Tara, ito. At isa pang maliit na lagayan. Okay, so dyan natin ilalagay yan. At ang gagawin ko sa ating pusit ngayon ay tatanggalan natin siya ng kanyang ink. Tanggalin natin ang kanyang kulay itim. Hanapin natin dito. At yan, nakikita ko ng kanyang kulay itim. So ilalagay ko dyan muna dito ang kulay itim na yan. Okay. So ito ilalagay ko dito. Ayan. Ilalagay natin ito dito. Lahat ng kulay itim na ito ay tatanggalin natin. Pero mamaya natin hanapin dahil ihiwain natin yan. Mahirap hanapin ang kulay itim. Ang kanyang tinta. Ayan. Ito ang kulay itim. Ang kanyang pangpakulay. Tanggalin natin yan at ilagay natin doon. So ngayon, ang next kong gagawin ay maghihiwa ako. Yan, para makita natin yung kulay itim. Kung nasaan na siya. Kukuha lang ako ng kutsilyo ko. Yan. Okay, so ngayon hanapin natin ang kulay itim. Kailangan makita natin yon. Yan, hiwain natin ang ating pusit na pagganyan. Ayun, mukhang nakita ko ng kulay itim. Ayan, ilagay natin yan siya dyan. Oops. Ito. Ito. Yan, ulit-ulit lang. Thank you for watching my video and don't forget, subscribe to my channel and like and share.